Naku, umangat sa kaliwa si Marvin Tabayan. Sinundang kagad ni CJ Tulyao. Ayan na. Ayan na, umangat na naman sa kaliwa itong si Gerald Quintino. Humahabol pa rin itong si Marvin Tabayan. Ayan na, last 200 meters sa finish line. Huwag na kayong buuna, huwag na kayong pipikit. Umangat na sa kaliwa si Janik Masayo. Humahabol pa itong si Marvin Tabayan. At dito, tignan natin, magkakabalatan dito sa grupo. Ayan na, may sumisisid sa kaliwa. Ayan, panatan ko, sino kaya dito makakauna? Yo! Woo! Gusto ko kain to. Ganda-gandang bakbakan to ngayon, ha. Dito tayo sa Panduran 6. Pesta Umingan, Pangasinan. Okay. So, kumusta? Ang liit nung kanyang manibela, mukhang 2 dangkal lang, ha. Gas kagad dito, mga riders natin. Pag hindi ka nagkakarelisa, madali kang malagas dito eh. Ito, may wrap run dito. Hop! Sak na bis. So, kailangan lahat makuha natin itong mga to dahil yan na gusto na yung mga nabibideo sila eh. Naka-play. So, medyo ahon-ahon na tayo dito, ha. Tayo sa harapan. So, yun, nagkakaahunan doon sa may harapan eh. Andun na yung mga big guns sa breakaway. Pero mahaba ito, 32 kilometers road race to. Hey! Kanan! Okay, puno mo lang. Pakapuli natin yung mga breakaway. So, naghiwa-hiwalay na agad itong ating mga riders, ha. So, nalagas ka agad sila dun sa ahon. Medyo makunat to eh. Okay, yun. Medyo makulat tong ruta natin na to. Tignan natin kung may breakaway na. Masyadong malapit. Ipon mo, ganun mo yung zoom. 1 lang, 1. O, yan. So, punta natin yung breakaway. Ayun, nakikita ko si Marvin Tabayan. Kakalaban dito, Marvin Tabayan, Gerald Quintino. So dito, ahon na naman to, oh. Sino ba yung malalakas dito? Oy. Okay. Sino ba yung malakas dito? Ito, ahon talaga dito, oh. Go. Sa harapan. Naku, sira na naman ang NMAX dito. Kaltag. Ayun, Marvin Tabayan and Gerald Quintino yung nasa harapan na. So, medyo ahon talaga dito. Sino bang kilala mo dyan? Titi Otanes, si Piolo. Si Otanes? Otanes. Yun. Si Kwan ba yun? Si John Rick ba yun? Naka-RCC, sino yun? Si Carlo Pascual. Si Carlo Pascual? Uy, meron pala tayong mga breakaway pa sa harap. Ito yung mga breakaway sa harap eh. So, nagkahiwa-hiwalay na itong ating mga riders eh. Pag ganyan lang lahat. Kanan lang kayo, kanan ha. Ay, si Jomel pala dito. Si Jomel de los Reyes. So, mabilis itong balatan ng mga to ha. So,
habulin natin yung breakaway, hindi tayo makasingit eh. Ito. Yun, so meron tayo nabubuong breakaway sa harap. Lima lang sila apat. Sige, batang, dali. So, advance tayo dun sa harapan ha. Tara. So, ito yung ating 5 breakaway. Yung naka-orange si CJ Tulyao. Team RCC, itong si John Rick Manzano. Sino yung isang yun? Pitos. Si Justin Suitos, RCC na ba? Oo. O, si Justin Suitos din pala, RCC. Isang Dandex, itong si Marvin Tabayan. Matang Morales pa rin ba? Itong si Gerald Quintino. Hindi na ulit daw. Okay, so magandang laban to. Ito yung mga malalakas dito sa bayan ng Umingan. Yun, si Justin Suitos, Marvin Tabayan, Gerald Quintino, si CJ Tulyao, at saka itong si John Rick Manzano ng RCC. Dalawa yung RCC dito ha. So lumalamang sila ng mga 150 meters doon sa ating breakaway. So medyo naiiwan ng bagya itong si si John Rick. Nako, mukhang nauubusan itong si John Rick Manzano. So naiiwan siya ng bagya ha. So ito, ma-advance ng mga 10 meters itong grupo nila Gerald Quintino, CJ Tulyao, Justin Suitos, at saka itong si Marvin Tabayan. Malapit. Oo. One mo lang pag malapit. Kaya hindi palampasin mo. Okay. Pa rin ang nagwawala. Ay naku po, Diyos ko po, kain daw. Okay. So ito yung ating breakaway. So naiiwan na itong si John Rick Manzano. Yatin kung makakadikit pa si John Rick ha. So ito si John Rick oh. Naiiwan na siya ng mga 20 meters dun sa ating breakaway. Kailuda. Tayo. Nako. So ito naman yung ating second group. So marami-rami ito ha. Tignan natin kung makakadikit pa itong mga to doon sa ating breakaway. Andito yung ating isang big guns, si Jomel de los Reyes. So lumalamang na yung breakaway natin ng mga 200 meters. Go! Silang! Punta na. So may naghahabol pa rito sa likod oh. Ito pa tayong 5 riders na naghahabol dito. Natin kung makakadikit pa itong mga to ha. So may naghahabol pang tatlo doon sa likod oh. Lahat kukunan natin itong mga to. So ito na yung ating third group. Okay. So ito pa. Tatlo pa to ha. Pili mo na, dalawa. May dalawa pa doon. So habol pa, kaya pa yan. So may naghabol pang dalawa doon. Marami pa pala dito. Tignan natin kung makakadikit pa tumato. Lahat kukuha na natin yan. Yun, meron pa doon. So ito, may nag-aabol pa rito. Sige, banat, sagad. Huwag yun lang kami sagasaan. Sige natin, kahabulin natin yung breakaway mamaya. So yun, yung tatlo, wala na natin itong mga to. Tara na ron.
Naka-one lang yan, naka-one. Ano? Butats. Kahirap pong urbada rito. Naiwanan na rito si Idol. Ito nun, dito nun, isang grupo pa to ha. Hindi pa natin naaabot yung breakaway. Saan na? Saan? Saan? Dito, dito! Ah, dito nga, ayan o. Pwede lang mo yan. Ah, hindi ako nakadaan dito. Go, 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 go. Go, go, go! So, inaabot natin to pinaka-second group natin. This is our second group. Dito pala si Jomel ha. 2, 4, 6, 8, 9 riders. 9 riders itong ating second group. Ayun. Okay. Wala, wala yan eh. So, pamiyamaya pupuntahan na natin yung ating breakaway. Kung gano'n nakalayo dahil kanina mga 250 meters ang layo ng ating breakaway. Naku po, Wala kaya mag-tip. ito na ang rock road kasi sinasabi ko. May rock road pala dito. Dadaanan ng road bike to. Ah, konti lang. Okay. So hindi pa rin tayo nakaka-overtake ha. Anong barangay tayo? Napakaraming taong naghihintay dito oh. We're in Barangay San Vicente. Barangay San Vicente, Umingan, Pangasinan. Uy! Uy! Diyos ko po, kain daw. Sira ang motor. Isus. Iwan mo lang mamaya. Okay. So, umaalpas na si Jomel, oh. Tignan natin kung makakatakas si Jomel. Ano yan? Uy, tumatakas si Jomel dito sa Reyes, ha. Tignan natin kung tuluyan makakatakas. Dahil medyo talagang mabako-bako. Ma-winding itong ating ruta. Malikabok para tayo nasa Marlboro Tour. Kuwan yan. At pansahod, dali mo. Masyado one lang yan. 0.6. Advance na ako. Okay. So, habulin natin yung breakaway. So, ito, maalpas itong si Jomel de los Reyes, ha. 0.6, 0.6. Hindi natin kung tuloy ang makakatakas, no. Okay. So, inaabot din natin sa wakas itong mga breakaway. So, napakalayo. 500, 1 kilometro na yata. More or less, mga 1 kilometer na ang nilalamang ng mga breakaway. Ito, hindi pa rin pala nakakadikit itong si John Rick Manzano doon sa ating 4 na breakaway. Lumalamang yung breakaway ng mga 80 meters dito kay John Rick. Hindi natin kung makakadikit pa to, ha. Kumbadahan pa, oh. Ah, highway na to. So, highway, walang si John Rick. So, highway na pala. So, malapit na to. So, ito yung ating solo second group, ha. So, lapitan naman natin yung ating breakaway. Okay. So, this is our formal breakaway. Justin Suitos, Team RCC. Itong si Gerald Quintino, Marvin Tabayan, at saka itong si CJ Tuliao. So, dito magaganap ang matinding rimat yan mamaya. So, malayo, napakalayo ng kanilang kalamangan doon sa second group. More or less, mga 1 kilometer.
ang inilalamang ng ating breakaway. Ikaw. So, tinating kung makakadikit pa itong si Kim, ha? Ayan. So, makakadikit pa itong si John Rick Manzano doon sa ating apat. So, magiging 5 uli yung ating mga breakaway. So, maganda magiging pakbaan ng mga to, ha? So, more or less, mga 2.5 kilometers na lang tayo to the finish line. Ayan, ganyan. So, sino kaya sa mga to ang magkakabanatan? So, puro mga split artist to mga to, ha? Yung nakadandex, si Marvin Dabayan, sprinter din to. Justin Sweetos, yung naka-reptiles. Tsaka kung si Gerald Quintino. Ito naman isang naka-reptiles na si John Rick ay isang climber. At si CJ Tulyao. So mga last 2 kilometers to the finish ay bumabanat na ito si Gerald Quintino. Humahabol ito si Justin Sweetos, Marvin Tabayan, CJ Tulyao, Kim John Rick Manzano. So nagkakabanatan na ito ating mga riders. Malapit na tayo sa finish line. Mga 2.5 o 2 kilometers na tayo to the finish line. Bumabanat na Gerald Quintino. Ito mahabol pa ito si John Rick. Okay na. So talaga nagkakasubukan na. Nagkakasubukan na itong ating mga riders. Justin Sweetos sa harapan. Gerald Quintino. All umingan to, ha. Nakpo, mukhang nagkakaproblema pa yung bike ni Tabayan, ha. Umangat naman sa kanan to si CJ Tulyao. Tinugis kagad ni Gerald Quintino. Mahabol pa rin Marvin Tabayan, Justin Sweetos. At saka itong si John Rick Manzano. Malapit ba? Malayo yan. Umangat naman sa kaliwa itong si Gerald Quintino. Naku, walang nag-ahabol, ha. So walang nag-ahabol kay Gerald Quintino. Dito tayo sa may Barangay Gonzales. Mukhang nagkakaubusan na itong ating mga riders. So umaalbas na. Medyo umaangat na. Nakakalamang na ng mga 10-20 meters itong si si Gerald Quintino dito sa grupo na to. Umaangat naman sa kaliwa itong si Justin Sweetos. Sinuntang kagad ni Marvin Tabayan. Umangat na rin itong si CJ Tulyao. Naiiwan dito sa likod si John Rick Manzano. So nagkakasubukan na. Nagkakaubusan na habang lumalayo ng bagyo. Yun, umaangat na naman itong si CJ Tulyao. Ayan na. Tingnan natin kung maaabutan pa nila si Gerald Quintino. Umangat sa kaliwa si Marvin Tabayan. Sinundang kagad ni CJ Tulyao. Ayan na. Justin Sweetos. Dito pa rin sa likod itong si John Rick Manzano. Layo ng mga 80 meters. Ayun, umangat na naman si CJ Tulyao. Tignan natin kung madidikitan pa nila si Gerald Quintino doon sa harapan. So punta natin si Gerald Quintino. So magmi-maintain na lang to ng speed. Ang speed niya 49 kilometers per hour. So last, malapit na, 1 kilometer na lang. Last 1 kilometer to the finish line. Tuluyan ang nakalayo itong si Gerald Quintino. The Pride of Humingan, Pangasinan. Taga dito to sa may Barangay Pimiento. So tignan mo kung gaano kalayo. Nako, malayo na. 500. Wala, kung na, mga 300 meters lang nilalayo, ha. So ito na ang mananalo dito. Itong si Gerald Quintino. Kung hindi siya masisira ng bike. Dahil malapit na tayo, ha. Malapit. So tingnan natin kung lumalapit, ha. Hintayin natin dito yung second group. Hintayin yung second group dito. So talagang mananalo na si Gerald Quintino. So dito na tayo bubuo sa second group. Ayan na, umangat na naman sa kaliwa itong si Gerald Quintino. Umahabol pa rin itong si Marvin Tabayan. Nandito lang sa likuran itong si Justin Sweetos, ha. Tignan natin kung makakatin ni Justin. Ayan na, tumatakas sa si Justin Sweetos sa may kaliwa. Inangatan sa kaliwa.
Pero naghahabol. Kapag nila. Mukhang si Justin Suitos lang yata kalaban dito ha. Yung nakapang kasi ng kalaban nila. Ha? Yung nakapang kasi ng kalaban nila. O itong si CJ Tulyao. Oo, mag-isa na lang eh. Parang tanungan. So last 300 meters on the finish line. Last 300 meters on the finish line. Eto na. Talagang sigurado, mainit na bakbakan na mangyayari dito. CJ Tulyao, Marvin Dabayan, Kim Janik Manzano, itong si Justin Suitos. Ayun na, last 200 meters on the finish line. Huwag na kayong kukulang, huwag na kayong pipikit. Umangat na sa kanila si Janik Manzano. Umahabol pa itong si Marvin Dabayan. Justin Suitos, Kim Janik Manzano. Ayun na, umahabol na Marvin Dabayan. Matitiri pa kayo, Marvin Dabayan. Justin Suitos, Janik Manzano, Marvin Dabayan. Ayun, Marvin Dabayan, Justin Suitos, and CJ Tulyao. Sus ko do, kain do. Marvin Dabayan. Okay. So daming tao naghihintay dito ha. Huwag na kayong pipikit dahil sigurado. Rebatihan na naman ang mangyayari dito. Sino kaya ang kukuha dito? Itong ating bronze medalist ng national. Itong si Jomil De Los Recho naka-black. Ayun na, last 300 meters to the finish line. Last 300 meters to the finish line. Bago tayo magbakbakan, shoutout mo natin si Sir Gian at Bingo at sa lahat ng mga organizer dito. Idol, dyan nga Idol! Idol, tingnan! Ito na, huwag na kayong last 200 meters to the finish line. Last 200 meters to the finish line. Ayan na, nagkakabalutan na. Sino kaya unang mabalo dito? May umangat sa kaliwa, may umangat sa kaliwa. Umangat sa kanan eh. David, sagad na sagad na. Nakata sa bibig kita, may umangat sa kaliwa. Umahabol, 59 kilometers per hour. Sisira na to. Huwag na kayong kukulapay dahil nakapatay. Umahabol pa si Jobin. Umahabol pa nakakulapay. Sagad na sagad si Carlo. Umangat sa kaliwa. Diyos ko mo kayo ito. Nagkakaskita pa ito masala mo. Nagkabulutan si Jobin. Jobin, Delos Reyes. Grabe. Grabe yung kiskisan doon ah. Woo! Grabe yung kiskisan doon. Dito, tignan natin, magkakabalatan dito sa grupo. Ayan na, may sumisit sa kaliwa. Ayan, panatan ko. Sino kaya dito makakauna? Ayan na, si Jesse Sid. Yun, nagkaubusan ha. Naubusan yung kaliwa, may naubusan sa gitna yun. Wala na nakatit sa finish tayo, kundi ubos lahat.